Isdang noong. Yan. Dali. Malalaglag. Grupo-grupo din kasi yung mga isda na to guys. Ang dami guys. Tayo ng ganito kalaki. Mag-grouper. Ayan o. Guys o. Ang laki guys o. Ito ako. Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Bali, nangawil na naman tayo ngayon. Bagong spot sa tapat lang ng barangay Salangsaw. Bali, nandito lang tayo na sa gilid kasi medyo maagos. Baka sakali tayo dito guys. Baka sakaling makaulam tayo guys. Bali, ito yung mga pangkain natin guys na nanguho ako kanina. Mga buhay na hipon. Sana swertein tayo guys. Bali, nakahuli na pala ako guys oh. Hindi ko na na-vlog. Pula po guys, ang laki. Yan oh. Ayos guys, nakaboy na mano agad tayo guys. Kararating lang natin dito. Barangay Salangsaw yan guys oh. Nandun yung papunta sa amin. Guys oh. Marami tayong reserba na kawil. Hindi gaya ng dati, naputulan tayo, wala tayong reserba. Ayan o. Libre ng pangsabaw nito guys. Ayan o. Ayan guys o. Ayos. Ayan guys o. Masarap to guys, sabaw. Mali, pangalawang siya guys. Pangalawang strike sa una, hindi natin nadali. Wala tanggalin. Ang tigas ng nila. Panga. Okay. Ayos. Pag nalagay na natin sa lagyan, sigurado na. Isdang noon. Ayan. Ayos na rin. Masarap din to sa paksiw o kaya prito. Gas-gas na yung kawil natin, yung nylon. Maganda siguro dito guys mangitang. Gagawa din tayo ng kitang guys. Maganda dito siguro mag-ariya. Makagat-agat, kalalaglag ko pa lang kagat-agat guys. Ay, nakawala. Wala guys. Ang maraming dito isdang mong guys. Yan, natanggal. Ang lungga dito isdang mong. Dali guys. Matatalas pa lang ngipin ito guys oh. Sa isang pain nakadalawa na namuong.
Malalaglag pa lang. Grupo-grupo din kasi yung mga isda na to guys. Kaya ang dali lang hulihin. Ang dami guys. Sarap mangawil pag ganito. Mukhang na-timingan natin. Ang dami agad guys. So kararating pa lang natin. Wala pang kalahating minuto. Malaki-laki ito guys, oh. Ayan, oh. Malaki-laki. Kung nasa bahay lang sana tayo guys, wala tayong pangulam mamaya. Mabisa talaga guys pamain ng mga buhay na hipon. Sinasalo agad guys. Hahagis mo pa lang. Update ko na lang siguro kayo mamaya guys. Mahuli natin. Update ko na lang kayo mamaya pag nakalipat na tayo ng spot. Yun guys, bali hindi na pala ako lumipat ng spot. Dito pa rin tayo. Paglipat ko kasi dito guys sa pisto natin kanina, ang lalaki ng mga nagpahuli na mo. Lalaki. Kaya hindi na lang ako umalis guys. Kasi konti na lang agad yung pain natin. Ang bilis lang, maubos. Sunod-sunod kasi yung kagat. Saglit pa lang tayo guys, wala pa tayong isang oras. Pumunta tayo dito kanina, alas 3 na. Yun guys, bali lumipat tayo ng spot. Dito natin subukan guys kasi maraming nakatumba na dito, mga puno ng nyug. Dito. Baka sakaling may mga grouper dito guys. Hindi kaya mga ruby snapper. Dito lang tayo sa gilid ng Bali malapit na ako sa Lunoy guys. Dun lang yung barangay Lunoy oh. Ito sa Lausaw pa rin to guys. Subukan natin dito guys maglaglag. Sana certain tayo dito, sana may kumagat dito na grouper. Guys oh, yung grouper yung pinakamalaki natin guys na huli.
Bali, dinubli ko guys yung ano, tingga kasi masyado talaga ano, maagos. Sana wag sumabit. Tsaka pinalitan natin ng nylon. Kasi gas-gas na. Sana pala rin tayo dito guys. Yun guys, unang laglag. Sana wag sumabit. Malalim pala dito guys. Guys, malapit. Grabe guys, ano kaya yun guys? Ang laki nun guys. May gas-gas agad oh. Sigurado ko grouper yun guys. Parang tinago niya sa ilalim ng ano, nyug. O di kaya baka alimango. Sigurado ko may mga alimango dito na malalaki. Sana grouper. Pak lang. Atras tayo kunti guys, dito tayo banda. Maraming sumasabit dito. Yan guys, pauwi na po tayo guys. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun ako sa bahay. Pakita ko lahat ng ano, yung mga huli ko lahat. Pakita ko lahat guys. Guys, so yung marami na din. Ayos ng pangulam. Hindi talaga tayo lugi guys kapag makahuli tayo ng ganito kalaki na grouper. Ayan o. Guys o. Ang laki guys o. Tsaka ang dami ano mo. Ayos o. Update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun ako sa bahay. Ito ako. Libre na ansura.